Hello mga kalanser, kumusta po kayo dyan? Time check po tayo ngayon is 11 o'clock po na tanghali dito sa Australia. Pumasok po ako ngayon pinapasok po ng controller So ngayon, dahil pumasok ako ng Sabado, naglabas na rin ako ng gamit para i-adjust ko tong belt ng kotse ko, yung Lancer kung CDN 2004 model. Kasi pag ni-start sa umaga, ano na siya, may ano yun, ingay na squeaking noise. So ngayon, sasabay ko na. Nagdala na rin ako ng liyabe. Tsaka check ko na rin yung timing belt niya kung pwede pa, kasi chinik ko na isang taon, medyo luma na So ito yung adjust kong belt. May maluwang dito sigurado yung steering medyo maluwang siya, pero ang mas maluwang siguro ito. Ito ang mas maluwang, itong sa alternator belt. Yan, so i-adjust ko yan. So bali niluwangan ko na po itong 12 na to para mahigpitan ko to, para ma-adjust ko yung belt. So yan, higpitan ko na siya. Pero habang hinigpitan nyo, titignan nyo rin kung humigpit na yung belt, para baka pangit yung sobrang higpit. Palagay ko kulang para sa akin, kasi tansyahan lang Right, so higpit ulit. Pangit yung sobrang higpit kasi pwedeng lumihis yung belt o kaya maputol ba. Kaya tansya lang. Lakas ng hangin dito, no? Kulang pa. Kasi hihigpit pa yan pag hinigpitan nyo yung dosing nasa gitna, yung unang puniluwangan. Hindi squeaking noise ito pag umaga. Cold start, maluwang ang belt. Yan, ayoko naman yung sobrang higpit kasi masira pa yung tsaka yung bearing nung alternator. Sa alternator itong ina-adjust ko konti pa. Ako tansyahan ko na to kasi tansyado ko naman ang higpit ng belt. Yan. Pandawin ko mamaya. Yan. Ay, hulog pa, di pa pwede sa barko tansya ulit. Okay na, happy na ako dito sa higpit na to. May konting tapos wag lang kalimutan itong 12 kung ano niya, pinakalock niya para hindi gumalaw. Yan, higpit, pakanan ng higpit. Yan, bali 2 taon na rin tong dry belt na to sa akin, yung pinalitan ko nung simula nung nabili ko tong kotse. Ayan, kung mapapansin nyo, hinigpitan ko na siya, hihigpit pa rin ito ng konti. Yun, happy na ako sa akin. Swabong swabe ito. Okay, swabing swabe mga kalanser. Higpitan ko na to ng todo. Yan, ngayon ito namang power steering, tsaka maluwang na rin. Bali higpitan ko rin yan. So bali ito naman ang luluwangan ko, itong nasa idler pulley na to, itong 14, tsaka yung panghigpit niya dito sa likod niya. Ito 14 na yan. Ganun pa rin,
luluwangan ko ulit ito 14. Sikip nga lang. Yan. Ayun, halungan ko na siya. Yan. So ito na, itong 14 na to para hilahin yung pahatak. Yan, ganun pa rin mangina-adjust, tansya-tansya din. Ayun, nakita niyo yung 14 na yun. Yan, hinipitan ko siya. Hop, dalawang pa, kunti pa kasi hindi na drive nito is ano compressor tsaka power steering pump. Ito yung umiingay pag umaga Up. Tingnan natin baka sobra naman ang higpit. Yun, higpit na siya ng konti pa. Kailangan ko higpitan ito ng konti kasi dalawa ang dinadrive niya. Yan. Up. Pwede na yan. Ayoko na masyadong mahigpit kasi mamaya makakalanser tapos check upin ko rin yung ano yung timing belt niya nga. Aray ko, sakit yung balak ko. Yan. Yan. Sigurado yung higpit dapat hindi ko malas. Ayun, okay na. Check ulit. Yan, higpit na siya. Ayos na to. Start ko mamaya. Ngayon tatanggalin ko naman yung G's para sa timing belt. Okay, itong mga G's na cover na to, pagkatanggal ko papakita ko sa inyo yung kondisyon ng timing belt ko. Pero meron na akong timing belt na biniling bago. Okay, tingnan natin, check natin. Okay, so bali natanggal ko na mga kalanser yung timing belt cover nya ito. So ngayon tingnan natin kung anong makikita natin sa loob, kung pwede pa ba, kasi biyahe kami sa Pasko sa ano, sa Central Coast. Hop, uy, ano ba yan? Tingnan natin. Uy, yun. Ayan, nakita nyo timing belt. So may tagas na. Ayun, okay pa naman siya. Makapal pa siya kasi yung makikita nyo pag luma na yung timing belt nyo, yung may kikita nyo may magat-lagat na dito, tsaka nagbibiyak-biyak na tong taas na to. Tingnan din natin yung sa loob. Ayos pa naman yung ngipin niya sa loob. Ayan, yun, ayos pa yun sa baba na yung gear na yun. So pwede pa, pwede pang ibiyahe ito sa Central Coast tsaka sa Melbourne. Alright, so ang makina po nito is 4G94 2.0. So pero may naka-ready na akong timing belt yan. Pag sinipag akong ngayon December, or baka pagbalik ko na lang galing ng Melbourne, buko na lang palitan kasi makapal pa siya oh. Ayun oh, kita nyo. So yun mga kalanser, sana po may natutunan po kayo. So hanggang sa susunod po, palike na lang po tsaka pa-subscribe ng YouTube channel ng mga kalanser para po sa mga update tungkol po sa sasakyan natin. So